Hello and magandang araw at welcome ulit sa aking channel. So for today's vlog ay gagawa tayo ng puto. So napaka-simple at napakadali lang po ito gawin. So kung bago lang kayo dito sa channel na to, please don't forget to subscribe at hit na rin ang notification bell para sa mga bagong uploads natin. So keep on watching!
So, ayan, ito na yung ating nagawa. Napakakinis. Ito ay hindi natuluan ng tubig. So, ayan, meron siyang cheese. Tara! Ito na yung nagawa nating mga puto. So, makikita nyo, yung iba may cheese, yung iba wala. Dahil si Bossing ay ayaw niya ng cheese. At ako, gusto ko yung cheese. So, makikita nyo na yung iba ay napakapangit. Dahil yan, natuluan ng tubig. So, dahil egg boiler lang yung ginamit ko dito sa pag-steam, hindi ko siya malagyan ng tela sa takip niya. Kaya ganyan ang nangyari. Pero ganun pa man ay masarap pa rin at napakalambot. So, itry nyo na tong recipe. At kung magustuhan nyo at kung nagustuhan nyo tong video, please give it a thumbs up at mag-comment na lang down below. Bye-bye! See you again next time!